Okay guys, as you can see, meron tayong Fila na box. Bumili tayo ng shoes. This is the Fila V94M or Fila Venom. Yung price niya, 3,499. Mura siya. Ito, bumili rin ako ng socks na Fila, which is yung plain one. Ito, 3 pairs. 3 pairs. Diba? Yeah, 3 pairs. Let's do an unboxing. Yan, ganda ng box. Then you put on this side. Yeah. Fila V94M. Let's open the box. Let's see what's inside. You have this paper inside na may design ng shoes. Ganda, hindi basta-basta. And there you have it, the shoes itself. Ganda guys, for this price. Ganda niya. May kasama siyang yung pangkalso na may branding. Wait. Fila. So ang galing. For that price, meron ka ng pangkalso. Ang ganda pa ng shoes mo. Ganda ng kulay niya. Ganda pang forma. I got the Fila logo dito. Yan. Itong ano na to, reminiscent ng ano nila, spike nila, yung Disruptor, di ba may ganun din. Fila logo. Lambot siya. Yan, Fila logo. This is size 9. Ganda. Let's try this one na. Okay guys, that is it for our unboxing. Sana nagustuhan nyo. Ito ang price niya ulit. Sa Fila Italia ko siya binili sa BGC Uptown Mall. Ganda. Thank you for watching.